Magtagna na kita ni maglami-lami, magpakalaya din naman siyang biyasa. Okay, sisuka mo mga katay manguran, mga mas na mukasan mga kumita organ, in kamo itong parito na lambay, karina kamo pag hinahin na kaumari, kita na ito at ina maglami-lami din, magbukod kita niyo, paglami-lami isip ko din eh, paglami-lami sing kita niyo katan. Okay, ay sisuka mo ba yung mga sing, katakan mga laing, pag-request sa dyan kamo supaya at ina katagnaan sing kita niyo, maglami-lami, magpakalay. Okay, come on! Oh!
tambah nasi tambah lauk. Boleh garuk bang. Oh no, bukan aja bisa begini. Sige, yan na yung semua boleh kah? kita ya. Macam tadi. Iya, baru-baru nih selamat pengantin baru.
Oke, yan na, macam tadi.
Tata Diba. Okay, pagkawas na yung diba? Tawag tayo mga sigwa na ngayon kanina. Hinda Sarna. Sarna. Hinda Sarna. Hinda Sarna. Wow. Sarna. Sarna ba? Sarna. Sarna. Na. Okay, tara na ko na. Wow. Nagtugal pa kaya. Pangalsin. Okay, pagka mayroon pa na usin na Sarna, tatawag kita dugay nga, tumag na kita sin namun biya sadya. Ba't kita di buang masa, makatingin masa tabi ako, section na labi. Kaya malugay mo yun ito. Okay, panggilan sa terus niya, way na dugay yung tabi ako mga siguro, pa yun na Sarna? Yan na? Pala rin yung kato. Na, mo na, mo. Timbang na to, timbang. Okay.
Ikaw ray. Suray-surayan tayo magbalik nakatingkaban sa sarang amanis pag-ibig ang doon na may isang iyot na tirik nadadadadat na isang manusi isang tuwa
Iwan Husin si adek. Dari
senyum dulu. Kenapa itu tahu? Kenapa kau tipu kami? Dulu, karena senyum dulu.
Ayan, tuloy. Sabi ko, kabilang ka dito muna. Doon sa taas. Sa taas pa.
Nabang manjari tuan rumah batu.
Ano yan? Ay, maray na pagbagyan na mo. Tari na pala mo ron. Kaya basta sa inyo joy-joy yan na. Kahit Kamu, ko. saan nyo na kayo palusunin yan? Okay. Okay, di ba na lago? Bunga-bunga. Sing. Sing. Officer. Sing. Officer. Officer, go. Wow.
turun nagpisang mag-inisang bayan kaya ito na inaliyahan naman bisan sa laway ipayawan kasi kayo pinadaw-dayan isang na isang papangalaway naman kaya rin muli mangarananan I miss you tonight, tonight, tonight I miss you tonight, tonight, tonight night, ayan na yung planting rice saba. Planting rice si Mang Kamang daw. Kamu na maray. Jumlahan ko nagpuplase? Jumlahan ako to. Daw ko po sinagpuplase. Ito na. Ang mga yan ay taluan na.
sukul. Baru satu batang gede. Nabudok Break it na out. tayo na dyan kung gila. Okay. Insultan. Insultan ko naman. Banda doon. Ako tayo gusto. Para yang matay bangun. Dari tadi. Okay, yan na. Okay, naman sa may pagkatinda. Atin ang pag-umusga imbanan pagkatilos ka rin ako. Asal sa point babayo. Iwan yang
Ayaw na uto,
siya nagsindi na mo yung Astagfirullah, pag sinisinin. Ipimla na kung kayo mo magsinisin yung mga tayo mo. Huwag ko gawin